Magandang gabi po sa inyong lahat. Amen. Let's go Dodgers pero Panginoon muna bago baseball. <laughs> Isang panalo na lang. All right, good evening, good evening. Uh, magandang gabi po. Uh, Tita Josie, good evening po. Rachel and Jai, good evening. Giselle, good evening. Justin, Kyle. Good evening, uh, Vince and Mai. Good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Sige, simula tayo ng ating uh, praise, support, and prayer requests. Uh, simula natin kay uh, Rachel and Jai. Sabi nila ito magandang gabi po sa lahat. Listening mode po tonight. Uh, praise, support. Magaling na po si Jirel after two days ang lagnat at pagsusuka nakapag-recital uh, po si Rizel and praise the Lord po sa binigay niyang talent sa mga bata. Nakarating po ng safe si Jazel sa Indiana and uh, prayer request, traveling mercy po kay Kuya and Day driving. Si Liana naman po ay mag-fly. Maraming salamat po. Amen! Yeah. So, welcome to Indiana, Jazel. Sabi ni Giselle, good evening po sa lahat. Praise support po. Very sudden po ang pagpunta ko sa Indiana. Pero naging smooth naman po ang lahat. Praise uh, the Lord po for His traveling mercies. Prayer request man po is maging maayos po ang flight ni uh, Ate Liana papuntang LA and ang pag-drive po namin from Indiana to LA. Makukompleto na po kami finally. Ayon, all glory to God. Amen. We're happy for you guys at, uh, at long last eh, na kumpleto na uli ang uh, Pamilya karga. May bonus pa, di ba? May <laughs> mga bagong chikiting Good evening naman, Vincent and Mai. Magandang gabi po sa inyo. Sabi ni uh, Kuya Vince at Ati Mai, good evening po. Our praise report. Thank God for the blessings, guidance sa araw-araw and wisdom sa trabaho. Prayer request naman po. Is complete healing for uh, Vince's knee. Uh, problem ang uh, kagalingan din po sa lahat ng may sakit. Thank you po and God bless po. Amen. Magandang gabi, Kuya Manny. Dapat yung tono ni Kuya Manny ganun eh. Good evening, Kuya Manny. Magandang Ma gabi po. Magandang hey, gabi po. Alright, so... Uh, sandali lamang po. Ayusin ko lang to Okay, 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 okay. Sandali lang po. Mm-hmm. So, yun. Yan. Okay, good evening, si Sir Josie. At ikaw lang ang hindi listening. Ikaw ang aking time. <laughs> good evening po, Pastor. Barbie ka talaga, Tita Josie. <laughs> Ah, <laughs> uh, place report pa. Apo, oh, place report tayo. Ah, uh, nagpapasalamat po kami at uh, naging maayos yung interview ni Nanay sa kanyang social worker. Naging hmm. po lahat. Paki paki alis na po pastor doon sa kwan. Si ah. Pinday request ko po, po yun. Yeah, yeah. natin mama. ay ayun po. Tapos, naging maayos din po yung pagpunta ni yung sinabing po nila uh, naging maayos po yung pagpunta ni Jessel sa ano sa Indiana bigla-bigla uh. uh, po yun <laughs> bigla bigla po kasi kaya ano naisip po kasi namin mag-asawa na i-fly na lang namin si Liana baka mahirap ang magbiyahe yeah, tama, no, tama, <laughs> tama po yung sinabi niyo <laughs> oh, Opo, uh, po tapos ngayon, yung magkapatid na lang ang magda-drive, mm. papalitan pa sila, gano'n. Mm -hmm. uh, po, yun nga po. Yun nga po ang napag-usapan na mag-asawa. Kaya bigla-bigla kinuha namin ng ticket si si Giselle. Ah, si Giselle. Mm. So, hapon din po, yung nag-usap ka mag-asawa, kahapon din po, pumunta siya doon. Mm. At, tinulungan niya din po yung nag-asawa, naglilipit ng mga ano, mga gamit na dadalhin, maiiwan, yun po. Ah, mm. uh, salamat po sa ating pray. prayer request ko po, maging maayos po yung flight ni Liana, at saka po yung drive ng magkapatid kapunta LA. Mm, at least may katuwang pa si, ano, si... Opo, oh, yun nga po. Si Jorel. Mm. Mm -hmm. Ah, yeah. Oh. Kasi nagdrive po ako mula LA hanggang Texas eh nangawit na ako eh paano pa 'yung eh? mas malayo. Ah, daanan pala pa nila 'yung Texas, Arizona. Mm -hmm, mm -hmm. <laughs> so exciting okay. naman adventure naman 'yan eh. Ah, oh, pero hindi naman po sila gagapura. Basta yeah. ako, dahan-dahan lang. Mhm, makarating naman sila bago maglinggo niyan. Gusto <laughs> nga po ni lang <laughs> mag Friday, nandito na siya kasi nga gusto niya ng yung kanila sa yut. Ah, okay, okay. So, oh, ay, ano pa naman eh? Hindi no, po, November 1, Friday, uh, ang first Friday ay um, minove nila sa November 8 eh. Ah, yun sa November. Oh, yung, uh, yung kanilang alab night. Hindi uh, po kasi aalis po sila doon ano yata, Tuesday eh. Ah, Tuesday pa. Tuesday, oo oh po. Ah, okay. Kaya gusto ni, ni Giselle sana makatating sila bago mag-Friday dito. Ah, okay. Ano po. Kaya <laughs> naman, pero madaming drive nga lang. Oh, oh po. Yan po. Okay, salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Uh, Carl James and Darren, magandang magandang gabi. So kapag uh, mayroon po kayong pre uh, prayer support and prayer request, uh, sugulat nyo lamang sa ating chat box at um, at uh, babasahin natin ito. Okay, welcome sa inyong simbang Pinoy. Ah uh, mamaya kung mayroon pa kayong price report nga, pero request asulat niyo lang. All right, ngayon ay October 30, 2024. Okay, and uh, welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. Tuwing alas 8 ng gabi, Miyerkules, ah uh, may Dodgers man o wala. <laughs> ano kami dito eh, pero uh, we need to start at 8 o'clock. Anyway, ang uh, ating uh, devotional leader for tonight ay uh, si Kuya Manny and then next week si uh, Sister Rachel. O nga pala, ang mga devotional leaders, ika-count namin to as one of your ministries. Alright, so since sa uh, lagi kayo nag-lead uh, ng devotion, i-account namin to as one of your ministries. Ayan. So, malay nyo, may special t-shirt kayo. Prayer Warriors. Next. So, uh, dumako tayo sa pagbubulay sa salita ng Diyos at... Uh, Tayo pangungunahan ni Kuya Manny. Kuya Manny, bago mag-start, eh, meron ka bang prayer request and uh, prayer support? Mm, safety pa rin. Uh, ay, yeah, yeah, ay, prayer request po siguro, safety pa rin. Ng, kasi laging, lalo na mga anak ko, laging nasa, ay, uh, si Nicole, laging nasa daan. Every mm -hmm. ang schedule yeah. niya. Kaya pa uh, request pa rin ng safety pa rin. <laughs> yes. Okay. So, uh, okay, Kaya Mani, take it away. Yeah. Epo! Okay. Eh <laughs> so, magandang gabi po sa inyong lahat. So pag ang ating paggugulay gulayan ngayon ay yung Proverbs 425. Ah uh, credit po doon sa kan kasi one time nagdevotion kami ni Mrs. one morning. Ito po yung ano topic na diniskas ng isang speaker. So pinikap lang pinikap ko lang na konte pinikap ko lang siya para gusto ko lang i-share kasi maganda yung sa akin maganda yung scenery niya. <clears throat> Um, Proverbs 4.25, sabi po rito, let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Palagi sa hinaharap ang pukol, pukol ng iyong tanaw. Ito on ang iyong pansin sa patutunguhan. Um, sa panahon kasi ngayon, kung alam naman natin lahat na ang dami-dami ngayong istorbo ang daming nagtatry na i-divert ang ating attention, ang ating concentration na dapat ang tingin po natin ngayon eh, talagang straight po sa Panginoong Kristo. So, ang daming gustong sumira sa ating uh, concentration. So, sa, uh, dapat, ang target natin, ang principle natin to achieve our God-given goals kasi mayroon tayong goals naman na binigay sa atin ng Panginoon eh, eh dapat tayo magiging uh, laser focused ano di ba pag uh, may napapansin tayong nag-speak -e mayroon siyang laser pointer diretso 'yon kahit sa ang kompas ng kamay niya na hawak-hawak niya 'yung kwan diretso diretso dapat ganun po sana tayo na ang tingin natin pa rin naka pa rin sa uh, sa ating Panginoon. So our eyes should be focused on God's tasks. Sa kato, dapat uh, life is too short. We need to finish it right. So, ganun siya. Kailangan nakafocus po tayo sa ating Panginoon. Um, ang gusto nating i-discuss ngayon dito ay mga, may mga, actually may mga hindrances kung bakit tayo na, na da divert Kung minsan hindi tayo nakafocus eh mayroong binanggit na tatlo po rito ang isa po dito o yung ay ang tinatawag na procrastination yung nagdi-delay delay ang uso ngayon eh, sasabihin ng sasabihin nila wait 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 parang ganun ba kung anong dapat na natin gawin ngayon gawin ngayon ay pero pinag uh, mamamaya pa po na, pa natin mga oh, wala ang balance ng buhay natin. Pag di mo inaccomplish ang isang bagay na dapat mong gawin ngayon, for sure meron ka may sasacrifice sacrifice niyan Um, Ma-remember ko itong kwan eh. Um, yung wait, wait, wait. Yung mga anak ko kasi noon, nung bata-bata pa sila, pag sinasagot ako ng wait, pag may sinasabi ako pinapagawa sila, wait, nang wait sila, titingin lang ako sa kanila. Hindi ko titigilan, nakatingin sa kanila. Ayun, gagawin din nila. Pero ngayon, matatanda na sila. Hindi na pwede eh. Sila daw bus ngayon. Eh, di mo na, sa, di mo na pwede i-correct yung sasabihin mo. Uh, pag sila may sinabi ka, tapos pag wait sila, talagang wait nga talaga. Pero dapat hindi, mag, hindi dapat yun. Ang, ang example ko dito ay yung parang yung procrastination. <clears throat> yung mga sa mga estudante, yung mga nagkakram before the examination uh, we, they have the whole week na dapat mag-review para doon sa examination nila pero ang daming pang ginagawang iba kaya pagdating ng the night before nagkakaram sila kinabukasan ayun nagkaroon ng blackout in which na naranasan ko naman yun nung, nung estudante ako um, ang ang dapat natin ginagawa ang procrastination dapat natin i-practice isang simple time management lang naman eh, kung anong gagawin natin. Yung sinasabi nilang the power of now. Um, pag uh, if you need to do it, do it now. Ngayon, N-O-W, dapat now. Kung anong gagawin, anong nakita mong gagawin ngayon, gawin mo na ngayon, huwag mo na ipapabukas. Ay, di ba, ali, mayroon pa naman bukas kasi hindi mo alam, bukas may darating naman na may ibang gagawin. Yun lang po, isang, Isang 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 hindrance ay yung procrastination. Yung pangalawa po ay yung sinatawag na distraction. Ah uh, sa panahon ngayon, marami po tayong mga distractions na yung Facebook, yung TikTok, yung parang pag mag-scroll ka doon sa cellphone mo. Ah uh, hindi natin alam na yung pag, pag nag-scroll tayo, di ba? Parang na-design sila. Kanino ko ba narinig yung Pastor Jeff Ata? Yung, yung, yung pag mag-scroll ka doon sa, face, doon sa cellphone mo, design yun na hindi ka talaga bibitaw. Na nakawin at na nakawin yung oras mo. So isang distraction yun. Talagang distraction yun. Uh, nasisit aside yung mga dapat mong gawin na dapat, nga, dapat mo nang gawin na. Um, kaya dapat ano bang dapat nating gagawin dito pag may distraction? Dapat yung tinatawag na power of focus. focus. Dapat lagi tayo nakafocus pa rin sa... sa eh, pag alam mo may gagawin ka, huwag mo nang itatouch yung cellphone mo. Huwag mo nang iwanan mo na yung cellphone mo. Huwag mo nang eh, yung mga digital ba? Tinatawag ng mga digitals. Uh, uh, meron ako isang kwento. Sa, yung mga bata-bata pa mga anak ko, maalala ko doon, Uh, tulog sila gabe Nag-check ako. O, oh, anak naknak. Open ko yung door nila. Aba, tulog daw sila. Tulog sila. Pero parang alanganin ako. Pumasok ako. Tapos clean ko yung door. E, eh, di nila hindi ako lumabas. Mamaya, yung isa kong anak. Yung anak ko na yun, babae. Tatlo naman ang anak ko, babae. Yung, tapos oh, mamaya, okay. <laughs> kaya nga po, yung, yung, isa, pero hindi ko sasabit kung sino sa kanila. Nilabas yung phone niya. Ay, holy ka! <laughs> Capture yung phone niya. <laughs> ayun, hindi na sila kapag phone ng gabi na yon. Pero pata-bata pa sila doon, high schools pa sila. Pero ngayon, hindi na pwede gawin sa kanila. <laughs> Kasi distraction nga talaga. Imbis na matutulog sila. Dapat na nila yung 6 to 7 hours na tulog sa gabi. Eh, ayun, nag-scroll pa, nagpo-phone pa. Kaya ayun. Distraction yon. So, kailangan po natin yung power of focus. Tagalang mag-focus tayo sa ating mga ginagawa. Pangatlo po yung tinatawag na burnout. Ito yung parang kandila na nauupos. Um, ito yung mga taong hindi siya motivated, helpless siya, emotionally exhausted, um, Uh, usually, ito yung doon sa eh, sa mga may mga trabaho kung hindi na sila happy doon sa trabaho nila <laughs> Kaya uh, pag alam mo, nararanasan mong nafe-feel mo yung ganito dapat meron kayong power of resili resilience na sinasabi na dapat you, you know how to recover uh, dapat makarecover ka ang gagawin mo. So, burnout have the power of resilience dapat. Anong gagawin mo kung naranasan mo yung if experience? Uh, sa atin, dapat hindi tayo siguro makakaranas ng ganito kasi alam naman natin na may, may mga support groups tayo sa church, di ba? Yung mga uh, kapatiran natin, aside from that, yung family natin, dapat mag-open up sa tayo sa kanila, open natin sa kanila. And importante, eh, yung counselors natin, yung mga pastors natin sa church. Mag-open up tayo kung nakakaranas tayo ng ganito. Yung hindi tayo motivated, hindi tayo help, uh, tayo ay helpless, parang hindi tayo happy, parang emotionally exhausted tayo, tayo. Eh, meron tayong dapat pinag-openan. Huwag mong sinusolo. Uh, kaya yung summary, so pag may procrastination, anong gagawin mo? Dapat yung isip mo, yung task mo ay dapat gawin mo now. Distraction, dapat walang distraction, dapat nakafocus ka lagi. Yung burnout naman, dapat resilient ka. isik mo yung help, na, help, help ng friends mo. Sige, oo, sa church mo, yung small group mo sa church, yung mga support group natin sa church families natin at saka yung ating mga elders at pastors sa church. Yun po. Yun lang po. Kay click. Salamat, Kuya Manny. Uh, uh, Napaka-i-clink itong Proverbs 4.25 nito pero parang ang dami kong gusto nang sabihin. Kasi <laughs> napaka- napaka-meetie, yeah, yeah, napaka-laman. Napaka ano? At uh, maganda yung uh, katanungan mo, no? um uh, sa ating questions uh, a question for discussions no uh which of the which of the big three is your greatest challenge now and why no una nga procrastination uh distraction and burnout sorry kumakain ako ng max candy <laughs> kasi naangating yung lalamunan ko so yan ang ating katanungan no ngayong gabi Ah. Uh, sabi Proverbs 4:25, let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Palagi sa inaharap ang pukol ng iyong tanaw. Ituon ang iyong pansin sa patutunguan. Naalala ko dito yung ano yung yung ano. Uh, ano ba 'yun? Uh, I lift up my eyes to the hills, no? Sabi nung ano. Uh, where does my help comes from? My help comes from the Lord creator of heaven and earth. You know, 'Yun 'yung naaalala ko dito. No, so, maraming maraming kasi ano eh, maraming area ng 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 buhay natin na pwedeng uh, mag-focus tayo eh, di ba? Uh, 'Wag natin tanggalin 'yung focus natin, 'wag tayong ma-distract. Uh, nandiyan 'yung sa ating ah uh, uh, pananampalataya, nandiyan 'yung sa ating career, nandiyan 'yung sa ating um ah uh, relationship, no? Andiyan naman yung uh, ating uh, pag-focus sa uh, pagkita ng pera or pag-focus sa uh, ministry or pag madami, no? Madami actually. Pero above all, syempre, yung ating uh, tinatawag na relasyon <clears throat> sa Panginoon. No, kumbaga, mari tayong marami tayong theory in practice pero uh, para sa akin ang tinutukoy talaga ano eh ayusin no unahin ng Panginoon All right so makinig tayo sa mga ano sa mga iba naman ano at uh, hayaan natin silang sumagot ang katanungan ni Kuya Manny So let's start with siyempre ang suki natin no si Ate Jo Tita Jo good evening po sa inyo pero bago kayo sumagot good evening muna kay Pastor Bert uh, Aldrin and Jasmine Sister Amy, Uh, kay uh, Sister Darin, Brother Dave, Ate Janet, Kuya Kiko uh, Sino pa ba? Si uh, Tita Bing, good evening sa'yo And Samsung SM, P-O-N-M Sino ka na ito? Baka si Kuya Jonas to, no? ito uh, Pakilala ka nga, Samsung SM Para mapalitan natin ang uh, pangalan mo Okay So, magsimula na tayo kay Sister Josie. Good evening po. Pastor. Mm -hmm. Ito po ba yung sabi palagi sa ano? ano, ba yung, ano ba yung sinabi na ano? Palaging sa hinaharap ang pukul ng iyong tanaw. Ito o ng iyong pansin sa iyong patutunguhan. Ito po ba yung ano, malayo ang tingin? Wala naman tinatanaw. <laughs> Ano? <laughs> Anthony Castello yun. <laughs> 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 Hindi nila kilala yun. Ah, yun sa akin yung distraction. Pero ano lang po naman. Minor lang naman po. Halimbawa imbawa yung mga uh, may gawain tayo sa church tapos eh bilaan uh, tayo may kasakit, gano'n. O kaya eh may mahalaga tayong pupuntahan. Ganon. Uh -huh. uh, hanggat maaari, sa amin po, hanggat maaari, hindi namin pinagpapalit yung gawain sa biyaya at tulong po ng Panginoon. Amen. Sa ibang bagay, yung mga gawain sa church. Uh -huh. Ayun po. <laughs> Pag may nag invite na Sunday uh -huh. or may gawain, uh, pass muna. <laughs> hmm. Maganda po yung sinasabi niyo si Sir Sergio. Actually, uh, uh hindi naman talaga somehow kasi depende kasi sa rason, nino. Eh, uh, hindi oh, naman po. talaga distraction. Importanteng importante yung kailangan mong puntahan ng linggo. Mm -hmm. O halimbawa may may namatay, kailangan mo makipaglibing, eh, ay uh, ayan ba. Uh... So, pero kung halimbawa uh, uh, sabihin natin na uh, Uh, manonood ka lang ng scene, yan, Apo, yan, That would be considered distraction kasi mag-inahin yeah. mo ang Panginoon, di diba? Yan, nabawa, mm -hmm. ang magawin mo, eh, manonood ka sa Facebook Live pagkatapos ng fellowship sa kakapupunta ng church dahil, ah, uh, meron ng, ano, ano, yan, <laughs> <laughs> Pero <laughs> na after to sa hapo Eh mali yun, distraction. Opo, oh, you know? 'yun nga po. Ah, ganoon 'yan. Hmm, so, nga po. Kaya nga po pag halimbawa, ah, ano eh may bisita galing Pilipinas or bang hmm. state. Uh, ang ginagawa namin pag linggo, dinadala so, na yeah. sa church. Opo, yun Kasi po. Kasi ang, ang hmm. church natin, di boring, very entertaining. Eh. Opo, <laughs> talaga po na tsaka ano na, nakatipid di ba kasi pag uh, inilabas mo 'yung papakain mo <laughs> sa labas eh. samantala sa atin dahil pong pagkain oh, so oh, eh kung may bisita kan lima o oh, di pa <laughs> kainin mo yun sa labas sabi mo nga 30 to 50 dollars oh, o di oh, makakatipid ka, 'di ba? Oh. Nakadinig pa ng salita ng Diyos, dali mo sa simbahan. Amen. Um, Amen. Tumami pa ang kaibigan. Ba? Natuwa pa si Pastor Ray. <laughs> Natuwa pa si Pastor Ray. Meron na naman siyang Opo. Ang ganda niya po. Maraming salamat po. All right. How about the others? Okay. Okay, uh Rachel, ikaw naman. Good evening sa iyo. Good, good evening. Hello po, good evening po. So, evening. I agree po kay ano kay Tito Manny na very common po to lalo na sa edad po namin yung yung three things po na to yung procrastination, uh, distraction, saka burnout. Pero po yung sa akin <clears throat> very common po siguro yung uh, burnout kahit hindi po naman halata ganun. So okay. ayun po um meron pong parang ano, parang quote na very common, parang it's okay not to be okay sometimes, 'di ba? Ganun po. Pero yung confidence po natin that we have from the Lord is blessing po talaga yun. Kasi if we have yung ano, yung Uh, yung if we have the Lord sa buhay po natin, sa puso natin at sa isip natin, talagang yung burnout parang dadaan lang ganun po. Oh, po. So ayun, ayun po yung ano at saka po ako um, pag po parang nalilate or nadedelay yung parang ano mo, yung pakikipag-usap mo with the Lord especially in the morning ko na na miss mo siya. Parang yung ano yung araw mo ay parang alam mo yung parang bad day or parang may kulang. So parang may kulang sa puzzle sa sa araw mo. Yun pala na delay ka makipag-usap kay Lord na na miss mo yung pagpe-pray in the morning. So I think yun po yung pinakamahalaga para po maiwasan tong tatlong uh, bagay na to. ah uh, para po mag-focus talaga tayo sa Lord. So, ayun po. Pero sino hula mo kung sino yung nahuli ni Kuya Maning nagsiselfon? Si Nicole po. <laughs> Sabi ko na. <laughs> Itago na lang sa pangalang Nicole. <laughs> okay, salamat Rachel. No? Ako titinitingnan ko naman to sa perspektibo ng isang pastor. Kasi... kung uh, kumbaga how you run the ministry no hindi kasi sinabing pagpapatakbo ng simbahan ay minamanage mo lang yung Wiley Chapel, no? Uh, maraming klase ng management na involved pagdating sa pagpapatakbo ng simbahan. Andiyan, siyempre, yung above all, eh, people management, di ba? Andiyan naman yung, uh, kumbaga, financial management. Andiyan din yung uh, uh, paano tayo mag-execute ng mga pinaplano natin, no? Uh, kung, uh, Uh, base doon sa nadidinig natin no kasi nasabi ng Panginoon sa atin. And kadalasan bilang isang uh, pastor ay uh, sa sinasabi nga na madalas nating nadidinig kumbaga uh, nakakatakot na ang church pag hindi dumami no. Pero sa totoo lang dahil dinadanas natin yung pagdami o paglago, nakakatakot din yung paglago no? at uh, pagdami. Bakit? Kasi pwede kang mag-procrastinate. Eh. ba? Diba? Eh, total. Madami naman kami. Di baga petik-petik muna tayo. Diba? Pwedeng ganun. Ano? Alimbawa, kasi nagsimula tayo sa <clears throat> sa prayer ministry no? after ng prayer ministry natin nagkandak tayo ng uh, connecting event no tapos ang connecting event, nag-evangelize tayo. Nandiyan na yung mga camps natin and everything. Tapos ng evangelism natin, nag-discipleship na tayo. No? After ng dis as, uh, uh, discipleship, madami nangyari. No? At uh, pagkatapos ng discipleship, eto na, papasok na tayo sa mission. Ano, pagiging missional church. No? Paano tayo makakatulong sa, sa katawan ng Panginoong Kristo? Pagkatapos ng missional church, eh magpa-plant na tayo ng simbahan. So, kumbaga, parang okay na naman kami sa connecting event, evangelism, discipleship, lumalago naman kami in quantity and quality. Pwede kaya next year, next year na lang yung, ano, yung uh, missions kasi masakit sa katawan yan. Eh, no? Sakit sa katawan, masakit sa bulsa, ma kumbaga... Uh, nakakalungkot kasi you have to be away from your family ng uh, isang buwan or mahigit. At uh, you have to, kagaya ng gagawin namin sa January, tatawid ka ng dagat, papuntang halfway ng Mindoro, tataakit ka ng, ano, ng, ng uh, sa norte, ng mga bundok. So, hindi siya ganun kadali. So, parang minsan, uh, meaning ko, parang gusto ko mag-procrastinate. Eh, no? Pwede naman yan, 2026 na lang or 2027, no? Kumbaga parang pwede ka mag no in terms of distraction naman 'yung pag yung paglago ng simbahan napapansin ko it can be a distraction no on our part kasi panatag ka na na malago na tayo kumbaga minsan ang nagiging malaking distraction natin kung gaano tayo ka nung una na mag-imbita ng kaluluwa kumbaga parang hmm, madami na naman kami okay lang yan next time na lang ako mag-invite to tanin invite ko makulit ay pumunta eh, di ba So, parang minsan nagiging distraction na natin. kumbaga o, oh, tapos na tayo dun sa... Hindi, hindi naman tapos na, pero dumaan na tayo sa phase ng connecting event, evangelism, discipleship, papunta na tayo sa being a missional church, pero pag naglabas tayo ng connecting event, alimbawa, movie night, okay na yan. Kumbaga, basta masaya ako, masarap yung pakiramdam ko, na bless ako, no? Kahit ganun, kahit linggo-linggo rin minsan ganun tayo, no, na masaya ako, na bless ako, na busog ako, uh, both sa pagkain ng spiritual at sa pagkain na physical, masaya ako sa fellowship, masaya ako sa sermon, na bago yung puso ko, Kung kumbaga parang minsan ang malaking distraction sa atin yung patungkol sa atin na lang kumbaga, no? parang nalimutan na natin na magdalan at magtangay ng kaluluwa sa Panginoon. ba? Diba? At bilang pastor naman, minsan naiisip ko yung uh, word na burnout sa akin, hindi physical eh. Hindi siya, ano eh, hindi siya uh, spiritual eh. Ang malaking burnout, no? Ako lang naman to, I cannot speak for other pastors. Parang pinakamalaking burnout sa akin yung mental at saka psychological no kasi minsan parang torture no na na you're going through a lot of problems okay lang sa akin kung yung problem gagaling sa labas ang problema pag yung problem manggagaling sa loob di ba ah uh, yun yung ano kumbaga mabigat na <clears throat> dala-dala no mga pastor na minsan ikinalulungkot na kanilang puso no at uh, kumbaga nagbibigay ng uh, pighati no at uh, luha sa kanilang mga mata. Kaya nakaka-experience ng burnout. Yun. So, so yun, yun, yun. Sa so, perspective naman yun ng uh, ministry. Pero how about the others? Siguro, siguro magbasa muna tayo dito. No? So, teka-teka. Basa-basa tayo dito. Sabi ni... Uh, ni Samsung SM, eh, good PM daw. Uh, sabi ni Tita Bing, good evening po sa lahat. Praise the Lord. Salamat po kay Lord araw-araw. Amen. Pray request, protection po sa family at sa lahat na din po ng bawat isa. Papa pray na din po, flight ko po sa November 4, pabalik po ng US. Salamat po. Ayan, pabalik na si uh, Tita Bing. Ayan, namimiss na kita Tita Bing kasi ikaw ang unang-una kong laging nakikita kapag ka Friday, D <laughs> Friday D no Pagka naunahan niyo si Tita Bing ng every Friday, aba. Ay, matindi kayo. Lagi nauna yan si Tita Bing. And then, uh, yun, si Tita Pepot pala yun. Uh, na, uh, ako, si Tita Pepot, di ako makapasok sa Messenger. Sa Zoom po ako pumasok. Amen. Okay. Uh, Prior request from Tita Amy. Healing from my diabetes and complications. Amen. Uh, Rachel and Jai, uh, pag- po pala na i-stress na ako sa work o yung araw, patutugtugin ko siya ang super ng buhay. Kung alam niyo po yun. Yeah, alam ko to, no Kasi si Katito no? na naborn, na, naborn again ako. Eh, no? Siya ang super ng buhay. Dito ka sumakay. Yun yun eh, di ba? Uh, sa akin po, ang distraction, ang big challenge sa akin, no? sabi ni Tita Pepot. Pag na-distract po ako, nawawala na ako sa focus. Kaya ang quiet time ko po, ginagawa ko pag alis ni na Faith at Teps uh, para tahimik at umpisa uli. Ayan, eh si Sister Faith pala maingay sa bahay niya. <laughs> Joke lang. Okay, uh, anybody else na gusto uh, uh, mag-share pa or anything else na gusto niyong idagdag bago tayo manalangin. Okay, Tita Janet, good evening. Hindi ka listening mode. Dinahanap ko kasi yung mga hindi listening mode. Good evening, Tita Janet. Magandang gabi po. Mm -hmm. Uh, sa akin man po yung procrastination. ah mm -hmm. uh, towards the or er, yung, itong early year, nag-decide nag ako na mag-journal, mag magjo -journal, ganyan. Mm -hmm. Ngayon, tapos na pala yung malapit ng matapos ang 2024. Nag-journal, pero pa, padakma-dakma, hindi siya regular. So, yeah, I have to, pa kailan yun po ang may polish sa kanyang procrastination eh, talagang matanggal para po mas makafocus po sa kami. Lamang po, manalit salamat. Yeah, Ate Janet, nabanggit mo yung journaling, no? Ah, uh... medyo hindi na masyadong ginagawa yun ngayon eh, no? because of probably nga, marami kasing distractions no? can you share to us ano ang importansya o ano yung mga na-experience ng isang nagjo-journal? Kasi madaming yung sa generation ngayon, bibihira na talaga ang uh, nagjo-journal. No? Uh, una, anong ginagawa pag nagjo-journal? Anong benefit nito? At saka, um, yun, para, para mabuksan lang yung isipan ng iba o ng lalo na mga kabataan na they are not into journaling. No? Kasi hindi naman nila to nakalakihan or nakagisnan kasi nga uh unlike, unlike kasi noong time natin wala pang PowerPoint noon wala pang baga pag sinabi ng pastor buksan natin ang ating biblia bubuksan mo talaga isusulat mo yung bible verse tapos isusulat mo yung mga uh, ano yun yung mga uh, sinasabi ng pastor yung mga keywords mga uh, nuggets of wisdom No, patapos daily uh maaaring gagamit ka ng isang uh, devotional book or Bible or whatever and then sino Jordan mo sinusulat mo yung mga sinasabi sa'yo ng Panginoon no araw-araw uh, yun no and then uh, as time goes by ay babalikan mo at babasahin mo siya. So, Ate Janet, anong mapapayo mo uh, sa kabataan natin no? Uh, bakit importante ang journaling? Uh, sa akin po kasi kaya ako nag-journal parang mas natatandaan ko po yung, pinag, yung binabasa ko, for example, sa Bible, ko ano yung text ko for the day, kung ano yung observation ko doon, paano ko siya maia-apply. Tapos yun nga yung prayer, parang so. So, sa akin po, mas nag -re retain kasi po yun eh, kasi sa binasa lang. And then after nang binasa ko, parang, ay, wala na. Ano nga ba yung binasa ko? Pero pagka po nag-journal kasi ako, mas tumatatak po siya sa isip ko. Mm. so at the same time kung ano yung mga na-receive ko sa Lord like uh, a kahapon may Bible study po kami meron po kami isang Bible study dun sa apartment pero nag-zoom lang po kami through prayer mm. so yung Psalms 91 that he who dwells in the secret place yung dwelling doon is Lord ano ba yung dwelling na yan mm. so yan yung address mo sa Lord eh Diyan, i-deliver ni Lord yung yung blessing mo kung saan ka nakatira So, for me po, parang mas tumatatak sa akin yun kapag ka naisulat ko. Kaya po sa akin, importante yung pag-journal. Mm -hmm, mm -hmm. So, yun lamang po. <laughs> yeah, yeah. <clears throat> I i agree, no? I agree sa iyo, uh, ate Janet, ano. Uh, napaka, what do you call this? Napaka-importante. Alam niyo, scientifically, no? Ah, uh, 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 narinig ba ako, nabasa ako na, na may nagsabi o may nagsulat na 10 to 20% lang yung natatandaan natin. Ba, nag-lecture ang teacher natin. ah uh, sa sampung sinabi niya, isa, dalawa lang matatandaan mo. Ano yun? Same thing uh, same thing din sa sa sermon ano. Kumbaga, kahit na taimtim ka nakikinig, sa nakikinig pa to ah. Hindi hindi to yung, kasi minsan minsan hindi naman sinasadya na, na na natutulog tayo, na antok tayo, di ba? Or napipikit tayo, or minsan magwa wander off yung ating uh, yung ating isipan. Eh alam niyo ba na isa o dalawa sa sampung sinabi ng pastor, yun lang ang maalala mo. Pero kapag ikaw ay nag-journal or nag nag-take down notes, no, Malaking ano, malaking bagay. Sa so, kanong magugulat ka? Isa sa mga benefit ng journaling. Parang 4 uh, four years ago, 10 years ago, 15 years ago, nakapagbinasa mo yung sinulat mo. Grabe, buhay na buhay pa rin. No, pagkatapos maaalala mo yung exact situation mo noong time na yun. dahil journal mo nga at ma ang ang resulta may mapapapuri ka sa Panginoon dahil wow no grabe ang Lord no lalo na sa atin na mga migrante nung araw nangangarap lang tayo na makapunta sa isang bansa na kagaya ng Amerika. no at uh, siguro ko nagjournal ko ng mga time na yon talagang masasabi mo lamang ay praise the Lord anyway good evening sa iyo Allison and uh Ate Faith good evening sa iyo and Trixie. Uh, good evening sa'yo. Alright, so basa-basa muna tayo dito sa balik tayo sa chat box. Okay. Uh, huh? Ayan, okay. Okay, wala na pala. Nabasa ko doon. Ano, may bago. Ito. Uh, sa akin po, ang pag-journal ko, nababalikan ko mga preaching points, mga lessons from those preachings, mga answered prayers at mga dinasagot na prayer. Uh, na analyze natin bakit di nasagot paubos na po ang notebook ko at babasahin ko uli from January 2024 yeah oh, good evening say Trixie okay sa uh, sabi ni Tita Pepot mm -hmm. alam ko si Faith yan ma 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 mahilig mag-journal yan no alam niyo ako isang benefit ko ng journaling no um bawa pin ko noong sabihin natin pin-reach ko noong ah uh, 2001 halimbawa no ah uh, year 2000 or 1999 halimbawa pin-reach ko as uh, since nasa akin pa no pwede ko siyang i repreach tapos ang nakakatuwa, iba yung lumalabas sa message ng Lord no so maganda maganda talaga na sinusulat mo lahat na natututunan mo sa Panginoon. Anyway, so uh, we have our prayer leaders, no? Uh, uh I, I think ang pwede si Ate Janet, Ate Rachel, Ate Josie, at saka si Kuya Manny. Uh, so kung meron gustong dumagdag na mag-volunteer, uh, please, uh, uh, pwede kayong mag-volunteer. Okay, so ilagay na natin dito. Okay, sabi dito uh, ni Tita Amy, journaling brings back the goodness and faithfulness of God from the months and years na nagdaan. Yep, that's true. Maraming salamat, Kuya Manny. Pero bago ang lahat, bago tayo manalangin, lagyan muna natin ng prayer leaders. So ako magpipray sa mga La Filnas attendees sa letter M, ang apelido pagkatapos uh, ilagay naman natin sa Church of the Naz Nazarene, no siya uh, ilagay natin dito si Rachel, Ra Rachel, alright. So pagdating naman dito sa complete healing, ilagay natin si Tita Josie, okay Tita Josie, Ayan. Okay. Pagdating naman dito sa healing from cancer, lagay natin si Kuya Manny. Ayan. Katapos, pagdating naman dito sa special favor and request, lagay natin si Atin Janet. Ayan. So, pagdating sa events, ayan. Ayan pa bang mag po ha Ah, sige, ako na lang sa events. Ayan, ayan. P.J. Sandali lang po. Inaayos ko lamang. <coughs> okay, okay. So, mag... Meron tayo dito. Sabi dito ni... Uh, ni Faith, okay. Uh, sabi ni Faith, ako din po, ma-journal. Since 2006, nadala ko po dito sa US mga entries ko e-journal. Yeah, yeah. Kasi uso na nga ano, e e-journal. Laking, laking encouragement po kasi nakita ko po paano kumilo si Lord sa buhay ko through the years. Tapos naalala ko po mga prayers ko before and dreams na nilagay ni Lord sa heart ko before. Yeah. Naalala ko noon ang nagsimula ng e-journal o nagpauso. No? Pero hindi naman about out spiritual journal. And kung naalala niyo si Dougie Houser MD. No? Pagdating dun sa last part ng kanyang... Uh, Uh, programa ay sinusulat niya yung ano. Pero mga two-liners lang. Yung, yung parang highlight of the day niya. No? Pero yun, na, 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 na baga, ako na gusto kong gawin yan. No? Pero sa akin, mas elaborate eh. Okay, so kaya uh, sa akin kasi pag na-journal ako, nako-convert sa sermon palagi. <laughs> Kumbaga, uh, yun yung kakaiba sa akin. Okay, sabi ni si Sir Darren, good evening po. For me naman po yung burnout bilang isang nanay, sobra talagang nakakapagod lalo na ikaw ang gumagawa lahat-lahat sa loob ng bahay at pag-aalaga. Pero I just thank I just thank the Lord kasi every time na nakakafeel ako ng burnout, pini, pinipitik ako ni Lord sa aking isipan. sinasabi niya, in everything you do, do it all for the glory of God and your family is your first ministry. Amen. Yan. Yan yung nakalagay sa aking email eh, no. In everything you do, do it for the glory of God. Amen. So, uh, balik tayo sa ating uh, prayer list at uh, simulan na natin. No? Pagdating dito. Okay. Uh, sa events. Uh, ha, Aha, aha. Okay, okay naman tayo sa events. Special favor and request. Uh, A01 Church. Um, oh, aha, aha, Michelle and Allison school test to pass. Okay. Lipat bahay nila Jorel and then uh, pregnancy uh, ni Liana at ni Medan. Okay. And uh lang po. Uh, give us home water leak. Naku, hindi pa nagagawa yan eh. CJ, si Jelly, Joshua, Jazette. Oh, si Joshua may trabaho natin. Nagali na natin to. Ayan. Uh, job hunting. Okay. Weddings, Shane Almira, Bong and Medan. Gamis Family, Comfort and Peace, uh, Car Application, Traveling Mercy, Tita Bing, Wihan, nakabalik na si Wihan. Ayan, and uh, John Noel. I, think nakabalik na si Kuya no, John Noel eh. Nakabalik Apo, Apo, nakabalik po. na, pa po. Ayan, nakabalik na. Mga Semprons, nasa Pilipinas pa ba to? Para nakabalik na to mga to. <laughs> Tita Minda, nasa labas din. Ano? Sino po ba ang nagta-travel na nasa labas? Uh, wala na. No? uh, TEP, uh, disability benefits. Uh, okay, okay na, na, po, po yung TJ. Galing na natin to. Thank you okay. po. Ayan, no. So, kasi gusto ko pinapakita sa inyo para ma-appreciate nyo si Lord na na-answer na yung prayer request natin. ba diba? And uh, Nanay Elena, October 28. Okay na to. Tanggalin na natin. Kasi pray, ano natin, answered prayer na nila. So, meron pa po ba tayong dadagdag sa special favor and uh, request? mga kapatid, sabihin niya na. Ayan, ayan. Wala na. Going once, going twice. Si Ate Dar daw po, Pastor, hmm. ano, may written po siya exam DMB. Oh, wow. DMB. Written. Kayang-kaya mo yan. Exam. Yes. Oh, meron pa ba? Special favor and request. Pastor, yung pong sa cancer patient. ano patient mm -hmm. yung pong asawa ng patient ni ni Noel mm -hmm. ano po yung Risa Tong hindi tong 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 po tong iba natin siya mamaya okay Ako. meron pa po ba special favor request kana tayo dito sa healing from cancer ano po ang pangalan uh, nasa na, nasa 15 po Risa Tong ano pong pangalan niya? Risa Tong. Ah, Pink Risa. number Risa. Opo, Tong. Tama po itong ano, nakasulat? Hindi po. Tong nakalagay. Tong po. Tong. T-O-N-G. Ah, okay. Tong parang sa sugal. Tong parang gano'n. Opo. Chinese siya tayo. Chinese ata. Opo. Oh, so, Chinese. Chinese po yung asawe. Yun, yung po, Tong. Salamat po. Salamat po. Ah... Uh... Okay, tatanggalin ko muna dito si si Jay, special favor and request. Dali lang po. Okay, docs. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Okay. <coughs> Tapos, dali lang po. Double check ko lang ang ano. And then, si Cyrus po. Ayan. Pastor, pa-pray of din po ako sa written exam. November 7. Ayan. Sulat nga natin dito. November 7. Mali lang po ah. Mahina ang kalaban. November 7. 11. 7. Okay. Pagkatapos, uh, sige, binabasa ko yung mga prayer request nyo dito. Eh. Uh, CLS. Makuha ng license. Okay. Sige. Trixie. Quick C CLS license. yeah So Ayan, ayan, ayan. Okay. Ayan. Release. CLS license. Ano ba ang CLS? laboratory scientist ba to? <clears throat> okay, complete healing from cancer. Uh, sa mga names po natin, mag-update lang tayo. Meron po bang gumaling na dito? Or meron po ba dito kinuha na ni Lord? Or uh, uh, nandito pa ba lahat at atin uh, ating dire-diretsyong ipanalangin? So, ayan kasi ano to eh, uh, hindi natin kilala lahat pero ah uh, since uh, sa is, isa sa atin na nag-request na ipanalangin eh yung nag-request ah uh, kumbaga make it your responsibility also to update kasi mamaya mga anim na buwan na natin pinapanalangin yung pala magaling na di ba, <laughs> di ba? o kaya eh kinuha ni Lord di ba so maganda ina update natin every week okay complete healing naman tayo so si Kuya Vince ayan eh, meron pa rin ata siya na problem chat Okay, magaling na ba si Jirel, Sofia, Anaya, Flu and Cough? Alam ko si Sofia and Anaya. Okay. Sino po? Praise the Lord po, Pastor. Si Anaya, Cough na lang po. Cough na lang. Okay, okay. So, yan, yeah, niya. Yeah. Ubo na lang. Tapos po yung uh, ni pain ni Jasmine sa ngayon po, wala. Wala daw po. Salamat po sa prayer. Oh, kaka, ano yan? Yung celery. Yan. <laughs> <laughs> celery. Okay. Uh, Jairus, uh, ultrasound of gallbladder. Okay na ba tayo dito? Si uh, Avier. Ay, oo po pala yun. Uh, oh. praise the Lord, Paul, na po yung polyps daw. Next year na po ulit follow-up. Hmm, ako, mukhang, mukhang nanalo ang Dodgers. Sumisigaw si Job, ang ingay. Okay. Uh, Aviel Guardian pneumonia, okay na ba siya? Opo, nakalabas na po yan. Nakalabas na. Praise okay. the Itapain Lord po. Kamusta yung right? Okay na din daw po, PJ. Ay, oh, mandami pala nating praise report. Praise the Lord, no? Si Baby Praise, ayan, andyan pa rin siya. Dapat uh, panalangin natin siya. Uh, si Ella na may ALS, kamusta na siya? Thyroid, thyroid surgery ni Gloria Santa Maria. Uh, John Marco, bleeding sa right eye. Okay na ba to? Si John Marco to eh, John. Okay L. na po siguro, hindi naman ano yung mata niya eh. Yeah, uh, yun, na, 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 okay na siya ng Sunday eh, you no? Know? Mm -hmm. Tony, uh, Arthur Bapeng, Dolore, Dolores Ulohio, Pastor Jongwandi. Uh, ay, nag-improve na si Pastor Jongwandi ah. Tita Berna, ni Problem. Oh, nag-improve na rin si Tita Berna ah. Hindi na naga, naka ano, Patrick Noel. I wonder if so. and uh, so forth. So, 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 okay, Ah, uh, meron pa ba tayong idadagdag sa complete healing? Ay, si ano, Tita Amy, no? Diabetes. Ayan na. May na ang Dodgers. Ayan. Binalo na yata, Dodgers. Oh, okay, sumisigaw si Job dito. Ang lakas. Yung naririnig ko. May paputok na po eh. Napuputok na eh. Oh. Okay. So, punta naman tayo dito. Okay na. Ayan, ayan. So, Balikan ko lang po ano, complete healing, okay na tayo healing from cancer and then uh, special favor and requests, uh events. Okay. So sige po, magsimula na tayong manalangin. Teka, mayroon pa ditong messages para sigurado. Pastor, pa din po ako sa area. Uh, Aha. Uh -huh. uh, eh okay, I'll Sandali po. Sandali po. tadi lang. Sandali lang. Ayan, ayan, ayan. Dadadan, dadan, dadan. Da, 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 da. Okay. Ay, ay, ay. Okay na si Wedge. Okay, meron pa ba tayo dito? Check natin. Oh, no. Mag-start si, na si Wedge ng work. November 2. Okay, po. start uh, work on 11.2. To... Ayan, updated na ang ating listahan. Sige po, tayo po idadako sa panalangin. Hallelujah. Thank you, Lord. Ako, no, kita nyo, dami na ating ano, praise report. All right. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Maraming, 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 maraming salamat po. <clears throat> Panginoon, uh, kayo po pinupuri namin ngayong gabi at uh, salamat po sa kalayaan na pwede kami manalangin, pwede kaming mag-usap kahit anong oras namin gusto. Marami po kaming pwedeng uh, uh, ipanalangin din mga tao. Maraming maraming salamat po dahil dakila kayo sa buhay namin kahit kami minsan unfaithful pero kayo faithful, Panginoon. Uh, kayo po ang uh, answering God. You are the God who heal us and uh, kayo rin po Panginoon ang aming great counselor. Uh, sa gabi na ito Panginoon kung meron pong kasalanan na tinatago ang aming mga puso. Kung meron pong mga pinghati, kung meron pong uh, hindi ko hindi po kayo natuwa sa ginawa namin na sabi o ginawa o uh, naisip. Talangin namin, Panginoon, na linisin niyo po, Panginoon, ang aming mga, mga uh, kung uh, po kami, Panginoon, para maging karapat, dapat po kami, Panginoon, sa inyong paanan. Uh, taus puso sa kami nagpapasalamat, Lord God. Napakadami po pala namin na praise report na, na talagang dininig niyo, Panginoon, at pinagaling at in-approve in everything, Lord God. At, na talagang uh, isang bagay na pinangahawakan namin, eh, panalangin. Isang kapangyarihan na hindi man bagamat hindi sa amin pero galing sa inyo. At kami ang nakikinabang. Sa gabi na ito, Panginoon, tinataas namin ang mga sumusunod na dalangin namin para sa uh, uh, ibang tao at ganoon din sa amin at sa aming pamilya at mga kaibigan, Panginoon. Panginoon, tinataas namin sa inyo ang mga kapatid namin, Panginoon, uh, Panginoon maraming salamat po pala dahil uh, na answered din prayer ni Brother Noel Madrid na every Sunday okay na siya Panginoon. Thankful po kami at uh, matagal din po namin pinanalangin to. Ngayon na uh, every Sunday makikita na namin siya. Tinataas namin Panginoon ng mga Malencio family si Kurt saka si Ella, uh, si, si Sir Merly, malinaw uh, Nalangin namin na kayo po ang maging uh, Uh, patnubay niya, Panginoon. Uh, pagpapala sa mga Malenso family, ang Manialac family, sila Mary, Mary Rose, si Noah, Samuel, si Sydney, uh, Dalangin namin, Panginoon, uh, uh, kayo po ang uh, magpala rin sa kanila. Ingatan niyo po sila, Panginoon, at uh, dalin niyo po sila, Panginoon, sa simbahan, Panginoon, na uh, na nararapat panginoon sa kanila. We also lift up to you si Stephen, Lord God. Salamat po Panginoon sa simbahan na Agaraga kay Stephen, nabibigay yung needs niya Panginoon na hindi namin maibigay. Ma salamat po sa puso na nakikita namin sa masayang puso ni Stephen Panginoon ata. Uh, patuloy niyang paglago uh, sa kanyang boy spiritual. Dalangin namin ingatan niyo po siya sa pagtatrabaho niya, sa pagpasok niya sa target. At uh, dalangin namin ang paglago Panginoon. Uh, we pray, Lord God, kaya sa mga Mayo, sina Daddy Ismael, uh, Nana Zeni ingatan niyo po kanila mga kalusugan, Panginoon, at uh, ang Milencio family rin, Panginoon, sina Carl, Carla, at si John Carol. Dalangin namin, Panginoon, na kayo rin ang magpala sa pamilyang ito, Panginoon, at uh, nasaan man sila, Panginoon, dalangin namin na kayo ang uh, magdala Panginoon sa nararapat na simbahan na para sa kanila Panginoon maraming maraming salamat Panginoon sa sa LA campus na kung saan ay kami ay uh, inyo pong uh, tinatawag Panginoon upang magkaisa nalangin namin ang Filipino, ang English, ang Spanish at ang North and South Korean churches na kayo po ang uh, magpala, magpadami, maging uh, blessing sa community Ah, uh, na no, may pagkakaisa, pagbabago, Panginoon, ang mamayani sa aming campus. sister Rachel, kay ni sa pagpray sa Church of the Nazarene. Thank you. Uh, let's continue to pray, Lord. We're praying for the Church of the Nazarene, uh, starting with General uh, General Superintendents uh, Busick, Rocker, Uh, Chambo Sunberg, Daniel Sarmiento, uh, District Superintendent si Mark Liman po. District uh, Office Staff Shay Pearson, ang aming local church board, uh, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Rachel, and Sister Elvie, ang mga LA Fieldness Pastoral po. Sta pastoral staff, Pastor Jeff, Pastor Bert, Pastor Bong, Pastor Dave, and Pastor Clyde. Ang English congregation po, uh, Josue Tigilam, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Wei, Spanish uh, Pastor Juan, uh, Lina Pajardo, Gladys Rosales, South Korean Kiesun Lee, Moon Hoo Lee, North Korean Jong Wan Lee, Hye Suk Lee ang mga MC na Paul Star, Curtis Nick Maynor, at, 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 ang New Covenant Academy Lord. Tagaya po ng uh, panalangin ni Pastor Jeff Lord ay nawa po mag po ang lahat sa LA Campus Lord at gamitin po ang mga leaders Lord na tinalaga niyo po. Para po sa Church of the Nazarene, Lord, especially with LA Campus, Lord. At ah uh, pangunahan po kami, Lord, ang bawat congregation, Lord. Nawa po, uh, Uh, maramdaman din po nila yung uh, growth, yung changes, Lord, na naramdaman po ng LA Fielness, Lord, at nawa po, Lord, talaga nyo rin po yung mga leaders ng bawat congregation, Lord, upang uh, uh, dumami po sila, Lord, at dumami yung congregations nila, Lord, dumami po yung mga leaders, Lord. At uh, nawa po niyo po ang uh, campus na to, Lord. Uh, cover us with your Holy Spirit and your precious blood. Lalo-lalo na po kapag may mga gawain, Lord. Every Saturday and every Sunday. And Lord, sa school din po, Lord. At uh, nawa po. Um, uh, I-bless po ang bawat pamilya, Lord, ng mga leaders and uh, pastors, board, Lord, na itinlagan niyo sa Church of the Nazarene. just Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you, si uh, Sister Rachel. For complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. Uh, sa complete healing, Tita Josie, kindly lead us. Thank you. Hallelujah. Patuloy po kami sa diwa ng panalangin ng Panginoon. Lalapit po namin ang, ang mga kapatiran. Uh, Tita Amy sa diabetes, sa beans, uh, knee and balance problem, si Anaya sa calf, baby praise, cinco heart, heart la problem, ela, ALS, a Gloria Santa Maria, sa thyroid surgery, Daddy Tony, bone disease, Arthur, back pain, Dolores, Elogio, Alzheimer infection, Pastor Joe, 1 leg, stroke, Tita Berna, ni problem, Patrick Noel, Able to Walk, Join the Church, Ivan Del Rosario, Mental Health, Greg Garman, and Bob uh, Dementia. Uh, Lord, uh, nalapit po namin, Panginoon, ang aming mga kapatid na ito, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, ang all-knowing God. Alam mo po, Panginoon, ang kanilang uh, pangangailangan, Panginoon. Lord. Katagpuin mo po sila, Panginoon. Lord kung may mga nangangailangan po ng nang, uh, kanilang pangangailangan, Lord, ikaw po, Panginoon, ang magpo-provide nito, Panginoon. Ikaw din po, Panginoon, ang aming great, uh, ikaw po ang aming great healer, Lord, pagagalingin mo po silang lahat, Panginoon. Ano mang pong sakit ito, Panginoon. Lord? Ipuin mo po ng iyong mapagpalang kamay, Panginoon. Lord, alam po namin, Panginoon, na hindi mo po sila bibiguin, Panginoon. Dahil ikaw ay Diyos na mabuti, Diyos na maalam sa lahat. Ikaw po, Panginoon, ang siyang yayakap yaya sa kanila, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, dahil alam po namin na dinidinig mo, Panginoon, ang lahat ng aming mga idinalangin sa iyo, Lord. At maraming maraming salamat po dahil marami na po na tinugon ka sa mga pinanalangin namin sa iyo, Panginoon. Dahil alam po namin, Panginoon, na sa mga panalangin ng iyong mga anak, Panginoon, alam po namin na tumutugon ka, Panginoon. Lord, salamat, salamat po, Panginoon, dahil napakabuti mo, hindi ka nagbabago, ikaw noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon. Kinakatagpo mo lahat ng aming mga pangangailangan, lalo na po ang kagalingan, Panginoon, ng aming mga kapatid. Ngayon pa lamang po, Panginoon, pinapasalamatan na po namin ang gagawin mo, ginagawa mo, Panginoon, sa lahat ng aming mga kapatid. You are able to do immeasurably more than all we ask or imagine, Panginoon. Kaya po, sa iyo kami nagtitiwala at umaas sa Panginoon na sasagutin mo ang aming mga kapatid. Maraming maraming salamat po at binabalik na po namin ang lahat ng papuri lahat ng pasasalam. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you po, Tito Josie. <clears throat> For uh, our complete healing from cancer, ako Yamani, kindly lead us. Thank you. <coughs> Uh, Lord, uh, we thank you, Lord, po, that you are our God, that you are our miracle working God. Uh, Lord, we are lifting and coming before your Lord in behalf of Sunod, who are suffering from sickness, diseases. And Lord, we stretch for your hand, we as Peter stretch your hand to touch them with your healing grace. Restore them, Lord, po. Uh, restore po their minds, their spirits, that they may experience your love and wholeness, Lord. So they will live to glorify your name. Um, Lord, we uh, we're praying po kina Mani na Padre, kina Eileen na Bernes, kina Isabel, kina Imide na Panganiban, ni Miss Mina, at Chunas Bam, kina Sonia Almosera, kay Tena Ocampo, ke Joji Bondoc Stevens, kay Tess Oy, uh, Ricardo Madrid, ke Rachel, ke Lisa, ke Bezad, ke Edwin Lucas at si Tong. Uh, Lord, we stand, um, Lord, in behalf of them, Lord. We thank you, Lord God, that you are Omnipresent, you are omniscient, you are omnipotent. Uh, Lord, we thank you, Lord God, for these lives. We lift him up unto your Lord Jesus. We just want to glorify your name in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Kuyamani, uh, for personal supplication. the uh, Janet, a special favor and request.

all prayer God to pass this uh, DMV, uh, on the every in November seven. We Christian club at the high school that they will bring in uh, battery of especially for the students that you will feel the Lord in your own spirit. That you will light and salt in that place where you. Place them the uh, meeting of the Christian club. About the only high school. People got a three year trial, and there students. And you will be able to for this just bring more soul into your kingdom. Hello, Ate Janet. Ako <clears throat> na wala si Ate Janet kasi nag uh, ano eh, nag uh, fluctuate yung kanyang ano uh, yung kanyang uh, voice no. Parang uh, choppy ng content. Lord, so Lord, we ask you to touch each and every person that is studying this prayer request. We pray for those who had been um, Lord, you may request yung prayer list. But Lord, we pray for those who have been uh, praying for, okay, um, I concerned for the wedding. God, we pray that you'll just doors open for them. Anything that is hindering them, oh God, to pursue this this wedding or whatever from them, pray that Jesus will just break all these things. kung laipatan signal niya pastor nasapan mo kasi siya kimaamisya okay okay siya yung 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 po kasi siya, kimami siya ngayon. yung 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 okay yung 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 Okay lang, okay lang po, Tito. Sige po. Uh, sige po. I ito ako na lang po. Itutuloy ko na lang po. <clears throat> At po, salamat po, pastor. Ah po, maraming salamat po. ah Liluya, thank you Lord God. Dalangin na yung Panginoon ah uh, si Wedge na mag-start ng work sa, sa November 2. Si Trixie si Panginoon na marilis na yung kanyang CLS license. Uh, na maging ganap na laboratory scientist na siya, Panginoon. Si Dar, makapasa, Panginoon, sa DMV written exam niya sa November 7. Patuloy niyo pong palaguin, Panginoon, ng AO1 Christian Club na nasimulan pa noong araw sa Ardita High School. Uh, bigyan niyo pong nakapayapaan si Joey sa kanya at bigyan niyo po siya ng bagong job opportunity. Uh, yung kaibigan ko si Joey, Panginoon. Dalangin ko naman, Panginoon, si Shane, Panginoon, <clears throat> na magpabor sa kanya. Yung court hearing niya sa November 12. Uh, si Michelle naman, uh, Adyento Panginoon at si Alison ay makapasa sa mga mga tests Panginoon sa kanilang school. Si Jorel at Liana Panginoon sa lipat bahay nila Panginoon. Ganun din kasama si Jazelle uh, sa pagbabiyahin nila. Uh, <clears throat> uh, safe delivery Panginoon at as uh, uh maayos na pregnancy para kay Liana, kila Medan, kaya po magpala sa kanila. Panginoon maggawa na po sana yung aming uh, home uh, problem. Ma maayos sa Panginoon at uh, para po maging maayos na dito sa bahay. Adalangin namin si Jelly, si Giselle, Panginoon, na ah, naghahanap ng trabaho, pagpalain niyo pa sila, Panginoon. Ah, mga darating Panginoon, na ah, pag isang dibdib ni Lashay, ni Almira, ni Bong Medan, Panginoon, ah. kayo po magpala, Panginoon, at ah, kayo po ang ah, magtuwid, Panginoon, ng ah, Uh, lahat, Panginoon, ng aming mga pambuhay. Alangin na Panginoon ng Gamis Family, comfort and peace at sa kanilang car application na uh, sa pagbili na lang ng kanilang sasakyan. Sa pagbalik, Panginoon, nila Tita Bing, nila Cyrus, Tita Minda, pabalik ng Amerika, dalangin namin ng uh, kayo po, Panginoon, ang uh, ingat sa kanila. And we pray for good health, peace of mind, kaya Pastor Hesper. Maraming salamat, Panginoon. Lord God, tinataas namin sa inyo, Panginoon, ang aming local mission trip dito sa Covina sa November 9, Panginoon. Kaya po, Panginoon, na mangusap sa puso ng mga pastor, mga leaders, mga workers ng Covina kung saan po kami ay naimbitahan, Panginoon, na po mag-conduct ng training. Uh, we pray, Lord God, ang uh, November 22 to 23, Pastors and uh, Board Annual Business Planning. Uh, I'm sorry, December 7 na po ito, Panginoon. At uh, dalangin din namin, Panginoon, na bigyan niyo po ng uh, wisdom lahat ng mga pastors and board para sa pagplano sa 2025, maging fruitful na naman po yung amin taon at matuwa po kayo, Panginoon, sa aming mga ginagawa para sa inyo pong ministeryo. Dalangin namin, Panginoon, ang Workers Appreciation Day sa November 24. Uh, nawa, Panginoon, ay pasihan niyo po, Panginoon, ang mga manggagawa niyo sa obasan palakasin niyo po ang loob, paligayahin niyo sa araw na to ah uh, nawa ay sila ay maging masaya at uh, magkaroon ng uh, bagong sigla panginoon sa paglilingkod sa inyo dalangin namin ang LID District, District Christmas Fellowship for Pastors uh, dalangin din namin ang pastors and board Christmas dinner may pray for Christmas service and party for all attendees on at November uh, December 22 uh, galing din ang aming New Year's Eve fellowship panginoon na uh, kayo po mag, maging safe panginoon ng aming fellowship Uh, we pray for our annual prayer and fasting sa January 6 to 10 at ang aming international mission trip sa Pilipinas, Panginoon, from January 6 hanggang February 3. Bigyan niyo po kami ng lakas ng pangangatawan, uh, talas ng pag-iisip, hindi po kami magkasakit, hindi po masira ang mga tiyan namin, uh, hindi po kami lagnatin, uh, bigyan niyo kami ng boses, sa pang-araw-araw po kami magsasalita at alam um, po pero bigyan niyo po kami ng lakas Panginoon na uh, isang hindi pangkaraniwang lakas Panginoon ang kailangan namin uh, nawa ma-deliver namin yung mensahe niyo ng tama at uh, ma-hit namin yung target na pinapatarget target niyo Panginoon sa ating mga popcorn uh, prayer lahat ng mga uh, panalangin prayer items na dinudulog sa puso na sa atin ng Holy Spirit na tayo ay uh, ipanalangin ipanalangin natin ito eh po yung pagkakataon kung saan yung eh, mga hindi nabanggit, nalimutang mabanggit, pwede natin pong uh, ihabol. Opo, Panginoon, nadalaing ko po ang protection para kay uh, Wedge uh, sa kanyang uh, pagmamaneho sa pang-araw-araw, Panginoon. Tinataas ko rin sa inyo, Panginoon, ang ama ni Kuya Roman Rodriguez na nasa ICU ngayon. <laughs> Kagalingan, Panginoon, ang uh, dalangin namin para sa kanyang ama. May pray, Panginoon, sa aking Chuhen na si Manny pa Padre na may problema sa prostate, Panginoon. Uh, dalangin po namin na agalingan din, Panginoon, ng uh, ihipunyo sa kanya, Panginoon, sa mga oras na ito. In Jesus' name, Amen. Uh, Lord, we lift up to you, Panginoon, yung uh, alab night po, Lord, for next week. Uh, we thank you, God, for everyone na uh, tumutulong for planning. Uh, this event, God, this monthly event, Lord. We pray for more uh, young adults na maka-attend, Lord, uh, makakilala sa'yo, lumago, magkaroon ng desire, God, na ma-disciple, -ma Lord, at mas ma-establish, uh, ma Lord, sa simbahan mo, sa ministry, Lord. I pray that every meeting po namin, Lord, ay maging successful at ikaw po ang patuloy na kumilos at mag- magpalago sa ministry na to, Lord. We also pray for the worship team, yung mga trainees, Lord, na patuloy po na, na nagpa-participate sa training, Lord. We pray that um, na you would bless them and that yung they would be excited to serve you, Lord, all the more. At inaalala din po namin, Panginoon, yung mga kababayan po namin sa Pilipinas na nasalanta po ng bagyo. Uh, yung mga na nabaha, Lord, na patuloy niyo po silang tulungan sa pagbangon nila, sa recovery nila, and even yung parte po ng Pilipinas at Taiwan ngayon na binabagyo po ng bagyong Leon Lord. May your protection be upon them. I pray, Lord, um, that you would keep them safe. I pray na humina na tong bagyo, Lord, at hindi po siya mag-cause ng matinding uh, damage, Lord, sa mga dadaanan po niyan, Lord. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Lord, we lift up sa inyo yung tension sa Iran at saka sa Israel, Panginoon. Dalangin namin na pag mag-spark ang World War III, dalangin din namin, Panginoon, ang crucial na midterm election uh, sa darating na November 5 uh, or 6 uh, dalang na Panginoon na kayo po ang uh, manguna at uh, magturo sa puso ng mga tao na piliin na nararapat kung saan uh, ang bansa na to ay maililid papunta sa kalubatian niyo Panginoon. We pray for a safe, honest na election. Dalang uh, dalangin namin na uh, kung sino yung nais ninyo o yun ang manalo, Panginoon. Uh, in Jesus' name, Amen. um Lord, we lift up to you our family friends in the Philippines who are uh, suffering from the prostate problems, Lord. Um, they are Rolando Hoxon and Federico Concepcion. Lord, be the healer, O oh Lord God. Provide mo po sa kanila ang tamang medications, Lord God, and uh, make them uh, comfortable sa mga treatments nila, O oh God. Thank you, Lord, in Jesus' name, amen. Lord, we just also want to lift up to you the family of Dr. Cruz, yung kaibigan po namin sa Orange County. Kayo po ang mag-comport sa kanilang buong sambayan. Jesus' name, amen. Dalangin ko rin, Panginoon, yung kaibigan ni Aldrin kasama yung starbaho na pumanaw, Panginoon. Uh, habang nagbabakasyon Panginoon dalahin ko ang comfort and peace sa kanyang buong pamilya nawa kayo Panginoon ng ng uh, proseso yun, ng lungkot sa kanyang pamilya sa kanilang pamilya Panginoon uh, sa sa pakikiramay sa kanila in Jesus name amen Salamat po, Panginoon, sa gabi ito sa lahat ng aming naitalangin at nawa, Panginoon, kayo ay mapagpala nawa sa lahat ng mga itinaas na mga panalangin sa bahang ng bawat isa. Ayan, mga pagpapala ay sa gabi ito sa bautisa isa at bawat pamilya, Panginoon. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of God the Father, and God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. All right, buksan natin ang mga bintana natin diyan at uh, ipakita mga nagagandahan at nagwagwapuhan na. Salamat. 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 Opo, oh, oh, mainit kahit bumabagyo. Mhm, mm nako. Oh. Ah, bumabagyo pa rin. May bagyo pa ba? Oh, si Li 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 Yu Li, Li, ba? Si Leon. Leon. Oh. Leon. Oh. So All right. So, tayo lang po ayusin ang na natin ito. Para um, yeah. maganda -ganda ang pictura natin. Hi, Sister Bing. Bing three, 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 three. Okay, at the Bing, count of three. One. Three. Smile. There you go. Hi, Trixie. Sana makuha mo na yung license mo. Uh, <laughs> Doon uh, na yan. <laughs> I think pumasa na siya. Tama ba? Na pumasa na. O pumasa oh. na siya po. Yung release na lang. Yung license na lang. Yeah, meron. non yung fireworks dito. Opo. Sa Dodgers. Pag-tingay, oh. Sana manalo. Apo, panalo na. Panalo, na. Panalo, panalo na. Ah, panalo na. Oh, panalo na. na. Panalo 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 panalo. Panalo oh, eh dapat pala naka Dodgers tayo sa Sunday. Ay, <laughs> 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 po dito ang daming pumuputok. Pumuputok <laughs> po dito ang daming pumuputok. Ah, <laughs> oh, sige, maraming salamat. We'll see okay, you. Good night. Okay. kalimutan mag-good night. Bye. Good night. Apo, good night po. Good night. Bye-bye. Good night. <laughs>